guys! Nag-order ako ng Filipino foods kasi dito sa Arizona, malayo yung Filipino store. Doon pa sa California, meron dito Asian store, Asian supermarket, pero mix yung mga binibenta nila. May Filipino, may Korean, may Vietnamese, mayroong Japanese. Pero ito, Filipino, then puro Asian store ang online natin. Guys, mag-unboxing tayo. Ito guys. Ito guys, ang in-order ko. So, ito yung jackfruit, yung nangka sa atin. Dalawa yung in-order ko. Ano siya guys, free shipping on $49 order. So, it's more than, so wala akong binayaran na shipping. Bumili ako ng puto guys. Champurrado. Soy sauce. They really put it in the box nicely. I got some oyster sauce. Meron akong dato puti, vinegar. Meron Del Monte pineapple. Pancit Canton. Dalawa yata yung order ko. Calamansi. Tapos yung crispy fry. Ito yata yung bagoong. Ito yung bagoong. Yan, kamayan bagoong. Ko ilagay sa gilid. Kamayan bagoong. Shrimp crackers. Ito yung patis. Ay, it's wet. Oh, it's leaking a little bit. And then, quail egg in a can. Sardinas, saba. Tapos, yung danggit guys na daing. Then, clover chip. Utak. Tapos yung corned beef na pure foods. Coconut milk. Miswa. Tapos Nor Sinigang Miso Mix. Sinigang sa sampalok, dalawa. Sinigang, another one. Anato powder. And another sinigang mix. Kasi paborito ko yung sinigang. Then itong tuyo mansi. Hindi ko nabuksan. Kasi baka mag-leak na naman. Tapos yung ubi
Ang tawag niyan, obi. Binili natin pandan dito eh. Obi flavor. Maliit lang siya, guys. Cheese curls. Dalawa. Spaghetti sauce, the Filipino style. Saka yung pandan. Buksan ko ha. So guys, pandan extract. Tapos ito yung mansi, hindi ko nabubuksan. So, yan lang nasa lahat. Ito lang guys. Ito lang ang medyo nag-leak guys, yung patis. Binaligtad kasi pagkalagay. Dapat straight lang na ganyan. So, ito na guys. Thank you for watching. So, ito yung mga in-order ko. Kasi wala ako dito. Nanilis ko na sila. Hope you like it. And thank you for watching. Please like and subscribe. I just wanna share with more my Filipino foods. Thank you. Bye. Nilagay ko na sa pantry guys. Pero before na ako nilagay dito, pinunasan ko sila. Dinesinfect ko sila. Yan, yung mga nabili ko sa Asian store, yung in-unboxing ko. So, ito yung mga spices, yung mga sinigang mix. Nalagay ko dito. So, nandito siya guys. Tapos yung mga botilya, hinugasan ko. Kasi pwede man sila mabasa. Tapos punasan ko sila mamaya. So, andito sila sa sink lahat. Hinugasan ko na. Pupunasan ko na lang sila. Tapos ilalagay ko na sa lalagyan. Okay guys, thank you for watching.